Guys, manguha tayo ng mga talong. Marami na ako nakuha dyan eh. Tsaka mga nanik, marami na nakuha dyan bunga. Ito yung pinakamasipag na puno. Ayan. So, kuha tayo ngayon kasi ang uulamin natin ay tortang talong. Iihaw natin bago iprito. Kuha tayo. Meron tayong 6 piraso ulam. Yan guys, ihawin natin to.